Kami o wawon ko ang coach sa machay. Wawon ko mele ni pwede mele na sinang mga mabengin kasi kapayaki na machay. Wow! O sa makita lang ang koros. Rangoch pangwanian rewan parang kanan UCCP upa Protestant hour and rangoch January risak walu rebut risak pai. Haralap niya ko na bata masani is Christ rejay. Is Christ rejay. Wasan kawit pansan sila salunan bukan matu. Hiralaw tayo sa puno rejay isat limao pwede sa puno. Rejay may masani. Asises kayo na mo rin. Ako man, is makumain biyakin niya. Saya ng picture up sa pang kacawanong kung may masayaw sa pagmang ko siyas. Na wasang kaway watch na naglaw sa puno. Iray ka kaya ba ang sili is sises. Kaya iray sa doon kundi sises. Ye son peptides. Kaya ito naman. Sises yeyime ilaisa. Ako sa pangkeme sises mayeyime sarmaya. Ayay me sises kayo na mareray. Ako may mismo kumain niya niya. Narigyan na kasampal belen niya chelpan puran ko pratong kuchay na memo ang ramoj. He is Christ reject. American kuchay kap yata gon kawe chocho. He is Christ reject. Dame uyayang, dame kasalayang. Dame ikasampal ki niya chelpa ang kapurang kalapak ko si Christ rejay. Is Christ rejay na uya kalapak kasampal yun. Niya chay mamaw ran rampukat. Niya pa mamaw sa ramut kukukul. Dame Christ uyayang yun. Dame Christ kaskutog. Dame Christ pachkiyang yun. Ayun pa ang uya kalapak ko is Christ rejay. Ponin tuan ko kayo son na lahat sinulat sa kayo sa puno umasari. Ponin man ko siya kasi nga na sa kama ako sitog sa pagmayaros. Ponin po sa lain ito sa mga na musok. Coach kasi kita sa pagmayaros sa ponin kamura lang kaya ramas. Sang nantipo. Ano po yung sang nantipo? Kaya ramas siya na poson. Poson is poson Christ. Tapos poson. Kami na may kamo sa kakilang kumasa. Ano main ko? Napo kan son na laut isa pa na cukup panupil kasi ng kacayman. Jesus Christ kasi masa niya, right? Ngoy mahal, ngoy memelo, ngoy memor. So siya makapularan sa mima, so ngoy. Arabi purang kapulad ang kacay. Maso sa Christ, sa sa Jesus kapilan ng coach. Ye yalo Christ. Ye magkacay ba nan siya mitawon siya ba siya puso na sa koros. Nawasakan koros. Piltuwa siya dami sa mga lahat panupil masa niya kacay. Mesises yeye me pilawan pamor. Pelisuk nu kasi yang saya mesises yeye me pilaw mo. Jesus me manay ng samba. Jesus me chungkan wine. Jesus me sila pensig mo. Aram niya chetang watakad mapukas korosan ng punso. Kaya na siya is Christ reject. Menarana kang koros. Kahit yung placay kayo magkaratacay. Piksang kahoy. Ako yung kurang kanon dito tawag na siya. May yung siya kapapakiyat siya sa pwede makalantar. Pikalagak, pilmasan, kalagak ko kaksayos kayo. Is mga ramot. Kaya yung kalagak ko, is Christ reject. Ako riyan, is mga ramot. Ari is kong ramot. Nang kakapot, na isang pungan siya mo rin. Is Komuranoch. Moy nakapman. Moy pay nakapman. Moy papaman. Moy nunuman. Moy labalabman ng chiyak. Moy labalabman ng government. Moy labalabman ng mumutso. May ko. Ranoch. Kuchay, labalabman kuchay. Ban ng chiyak. Pain kasawata pain. Ranoch. Kuchay bilban. Yang kacang kacang solang kanan UCCP, kamatik sarang. Niyan so nuwang parang nagangkin masan. Ang naman ng kasawya ta pengi. Pero kacang pilaw niya hindi na isobo. Akchay ng kasawya kacang. Rano chay isobo.
Kecaya kasawita, is kecaya. Dami muyata, dami kakareti, dami patokati. Mango, is kecaya ranuj, is kecaya ranuj. Wardak nasani, is Christ remain, is Christ remain. Erpadu kopretong channel wasan kawito. Simon Peter sabong pachumano, como me Messiah, sa appointment coach, yeyas. Arena ng kasampal men, niya chaya sa Christ, kachaya ng pinansyam, as is kachaya. Puji kachaya, niya chaya ba ng Christ, ay ang kasaya ng kachaya, yung may morot, yawasa, may maparlay, may yawasa, may kono, mimia. Orlat Marstan is Christ remain. Nancapin paroj, inanong kasampal mele, kajailan memor o pantanayaw, at siya pinuyang memor. Kuburan pao na pantato, ay so paras, wasa paras. Mena karani kajailan. Poson, o aja beliau, memang kasihnya kucing, memang kamu kucing lah. Yang kurang kacaman kucing, poson Christ, anso paras, wasa paras. Poson, yang lebih saya nampungan solo laut seluruh cukup isokan. Tamu cahaya ya, cahaya poson Christ. Aku cahaya cepat saluan. Hari main ko. Orlat Marstan is Christ remain. Is Christ remain. Ay image. May kakan pachkiyang kajay koros nimisang kapal ranoj. Kalau chen kach remain. Kalau chen kachiniyang kumay. Sinsilay kumay. Samach upil ko wala sa sojo.